Dalawang lagayan ano. Pinaghiwalay nyo ano ma'am? Yes. Dalawang 4 pieces. Tapos anong drinks available kayo ma'am? Meron po kaming milk tea, fruity, coffee po, iced coffee and hot coffee. Milk tea na lang. Spicy po ba siya? Oh. Parehas. Baka may basher po ah. Yan. Bigas magkaya na lang. Okay.